Samantala, inihayag po ng pamahalaang panlalawigan ang planong pagtatatag ng Tourism Police sa Pangasinan na tututok sa kaligtasan ng mga puok-pasyalan sa lalawigan. Ayon kay Vice Governor Mark Lambino, parehas sa tungkulin ng kapulisan sa mga himpilan na panatilihin ang kapayapaan at kaayusan sa mga komunidad. Focus naman ang bubuing special unit ng Tourism Police ang pagpapantay sa mga puok-pasyalan tulad ng mga simbahan, baybayin at ilang pang mga pangunahing atraksyon. The Tourism Police na gustong i-dash po dito sa probinsya is mag-request po tayo ng dedicated unit nang ang trabaho talaga nila is to ensure safety, security ng mga tourism areas po natin. May ang primary function. So it's basically, yung pagdating po sa Tourism Police, paggawa po ng isang unit na ang purpose talaga, sole purpose, is order and safety when it comes to the tourism aspect of the province. So sila yung mga makikita natin sa mga beaches natin or dun sa mga major tourism destinations like the Church of Manawag, sa Western Pangasinan, Hundred Islands, etc. Yan po ang tinig ni Vice Governor Mark Lambino. Ang EDIA ay kahalintulad ng mga ipinakalat na otoridad sa mga pangunahing tourism spots sa bansa na nakatalaga sa partikular na pagtitiyak ng maayos na paglalakbay at pamamasyal ng mga bisita. Layunin na maisulong ang turismo sa Pangasinan at mapangalagaan pa ang karanasan ng mga bibisita sa lalawigan kasabay ng pagtataguyod ng kabuhayan ng mga residente. IFM News. IFM News. IFM News.